Kapag convenience store ang pinag-uusapan ay 7-Eleven agad ang naiisip ng marami sa atin mga kasangkay. At hindi din mawawala ang pangalan ng karibal nito na Ministop na isa din sa pinakakilalang convenience store sa bansa. Pero lumabas nga ang mga balita nitong taon sa nalalapit na pagkawala ng Ministop sa bansa. Ano nga ba ang nangyari? Yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Aalamin natin ang kasaysayan ng Ministop at ang nakatakdang pamamaalam nito sa bansa. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Pakiclick na din ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Magsisimula ang kwento ng Ministop sa bansang Japan mga kasangkay. Noong May ng 1980 ay itinatag ng kumpanyang Jasco Company Limited ang Ministop gamit ang panimulang puhunan na 30 million yen o mahigit 16.7 million pesos sa pera natin ngayon. Sa mga hindi nakakaalam, ang Jasco na ngayon ay kilala na bilang Aeon ay ang isa sa pinakamalaking retailer sa buong Asia. Pagmamay-ari ng kumpanya ang mga naglalakihang shopping center, discount store, pharmacy, clothing store at mga supermarket sa Japan. July ng 1980 nang buksan ang kauna-unahang Ministop, ang Ministop o Korayama na makikita sa Yokohama. Magiging matagumpay at papatok ang Ministop sa mga Hapon. Kaya makalipas lang ang 5 taon noong 1985 ay umabot na sa 100 ang mga tindahan nito sa Japan. Taong 1990, magsisimula ang international expansion ng Ministop nang makipag-partner ito sa Miwon Trading and Shipping Company ng South Korea na ngayon ay kilala na bilang Ministop Korea. At noon ngang November ng 1990 ay binuksan ang kauna-unahang international store ng Ministop sa Seoul, South Korea. Magpapatuloy pa ang tagumpay at paglaki ng Ministop na noong 1998 ay umabot na sa 1,000 ang mga tindahan na karamihan ay franchise. Pagdating naman ng 2000 ay papasukin na rin ng Ministop ang Pilipinas sa pamamagitan ng mga kumpanya ng mga Gokongwei na Robinsons Retail Holdings Incorporated. Dinala ng Robinsons ang Ministop sa bansa sa pakikipag-partner nito sa Ministop Japan at sa Mitsubishi Corporation. At mula nga nun ay isa na ang Ministop sa sisikat na convenience store sa bansa at isa sa magiging matinding karibal ng nangungunang 7-Eleven. Bihirang-bihira lang ako makapasok ng Ministop mga kasangkay dahil 7-Eleven lang ang pinakamalapit na convenience store sa lugar namin. Pero alam ko naman na sikat din ang Ministop lalo na sa mga estudyante dahil na din sa mga iba't ibang pagkain na mabibili dito kasama na ang kanilang bestseller na Uncle John's Fried Chicken. Sumikat dahil sa juicy na laman, crispy na balat at masarap na lasa ang Uncle John's. Naging kaagapay nga ito ng mga nagtitipid na college student dahil na din sa abot kayang presyo nito na may kasama pang kanin. At kung isa kayo sa madalas na bumibili nito ay naitanong nyo na din siguro kung sino nga ba si Uncle John's. Totoong tao ba si Uncle John o ginawa lang para i-promote ang masarap na fried chicken ng Ministop? Well, para sa mga kasangkay natin dyan na fan ng Uncle John's, si Uncle John ay base sa totoong tao. Siya ay ipinangalan sa founder ng Robinsons na si John Gokongwei Jr. na nagawan ko na din pala ng video dito sa channel at sa mga gustong manood ay ilalagay ko ang link sa description sa baba. Ibinahagi ito mismo ng anak ni John Gokongwei na si Robina Gokongwei. Ayon sa kanya ay 2006 pa daw nang unang ipakilala ang Uncle John's at ang nakaisip daw na ipangalan ito sa kanyang ama ay ang kanyang pinsan at dating presidente ng Ministop Philippines na si Bobby Go. Ito ay bilang pagpupugay na din sa founder ng JJ Summit at ng Cebu Pacific. Maliban sa pagiging mahusay at respetadong negosyante, ang totoong Uncle John ay nakilala din bilang isang pilantropo
na bago mamatay noong 2019 ay ipinamigay ang malaking parte ng kanyang kayamanan sa kawang gawa. Kaya sa mga nagtatanong ay totoo si Uncle John. Kasing totoo ng sarap ng Uncle John's Fried Chicken. Kayo ba mga kasangkay, natikman nyo na din ba yung fried chicken ng Uncle John's? Ano ang masasabi nyo dito? Paki-share naman sa comment section sa baba. Taong 2018 nang makuha ng Robinsons Retail ang shares ng Mitsubishi Corporation sa Ministop Philippines. Dahil dito ay lumaki pa ang shares ng Robinsons sa Ministop na mula 51% ay naging 60% na nilang pag-aari. Ayon sa Robinsons ay nais daw nilang mas paramihin pa ang mga Ministop sa bansa na nung mga panahon na yon ay mayroon ng mahigit 400 tindahan sa mga pangunahing lugar sa Metro Manila, Luzon at Visayas. Pero pagpasok nga lang ng taong 2022 ay naglabasan ang mga balita na mawawala na ang Ministop sa bansa. Maraming taga-suporta ng Ministop ang nagulat at nalungkot nang mabasa ang headline. Lalo na yung mga taong naging bahagi na ng buhay ang pagpunta sa kilalang convenience store. Pero ano nga ba talaga ang nangyari? Well, nagsimula to noon pang 2018 mga kasangkay nang subukang ibenta ng Aeon ang Ministop Korea. Hindi kasi gaya dito sa atin na kahit papano ay nakakasabay pa ang Ministop sa 7-Eleven, ang Ministop Korea ay nahihirapang sumabay sa mga kakompetensyang convenience store sa South Korea. Taon-taon nga ay patuloy sa pagbaba ang kita nito hanggang sa tuluyan na tong nakaranas ng pagkalugi noong 2020, dala na din ng pandemic. At bagamat hindi natuloy noong 2018 ay tuluyan ng ibinenta ng Aeon ang Ministop Korea sa Lotte Corporation noong January 2022 para sa halagang $260 million o 15.2 billion pesos. Sa totoo niyan mga kasangkay ay hindi lang sa South Korea nahihirapan ang Ministop. Dahil maging sa bansang pinanggalingan nito ay nahihirapan din tong makipagsabayan sa tinatawag nilang Big 3 convenience store ng Japan na 7-Eleven, Lawson at Family Mart. At kasabayan nga lang ng balitang pag-pull out ng Ministop sa South Korea, ang balitang paglabas din nito sa Pilipinas. Nagugulatin ang maraming taga-suporta ng Ministop. Sa mga kasangkay natin dyan na madala sa Ministop, nalungkot din ba kayo sa balitang pagkawala ng Ministop sa Pilipinas? Pero tuluyan na nga bang mawawala ang Ministop sa bansa? Nitong Pebrero lang ng kasalukuyang taon nang ibenta na ng Ministop Japan ang 40% na pag-aari nito sa RCSI o Robinsons Convenience Stores Incorporated, ang may hawak ng Ministop Philippines. Dahil dito ay 100% ng pag-aari ng Robinsons ang mga Ministop sa bansa. Pero ibig bang sabihin nito na hindi na mawawala ang Ministop sa Pilipinas? Well, sa kasamaang palad mga kasangkay ay tuluyan na talagang mamamaalam ang pangalan ng Ministop sa bansa. Pero hindi naman ibig sabihin nito ay magsasara na ang mga convenience store ng Robinsons. Ayon kasi sa kasunduan ng Robinsons at Ministop Japan ay hanggang ngayong taon na lang pwedeng gamitin ng Robinsons ang pangalan ng Ministop. At kapag matapos nga ang 2022 ay kailangan ng mag-rebrand o magpalit ng pangalan ang mga convenience store ng Robinsons. Kaya nga noong April ay nagkaroon ng pa-contest ang Ministop Philippines para sa magiging bagong pangalan ng mga tindahan nito. At sa 80,000 sumali sa contest ay isang pangalan ang nangibabaw. Walang iba kundi ang pangalan ng kanilang bestseller na produkto, ang Uncle John's. At noon nga lang October 12 nang unang makita ng publiko ang Uncle John's sa Pampanga. Ito ang dating Ministop Pampanga at ang kauna-unahang Ministop na nagpalit ng bagong pangalan. At asahan na nga din natin na bago matapos ang taon ay unti-unti nang magsusulputan ang mga Uncle John's sa mga nakasanayan na nating Ministop. Kaya bagamat wala na ang pangalang Ministop ay patuloy pa din nating matitikman ang mga masasarap nitong produkto gaya ng fried chicken at kariman sa ilalim ng 100% Pinoy brand na Uncle John's. Kayo ba mga kasangkay? Mamimiss nyo ba ang brand ng Ministop? Ano ang mga madalas nyong binibili sa Ministop na ngayon ay tatawagin ng Uncle John's? Paki-share naman sa comment section sa baba. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay.
Ano ang masasabi nyo sa kwento ng Ministop at sa pagpapalit nito ng pangalan bilang Uncle John's? Pakishare naman ng mga kwentong Ministop ninyo sa comment section sa baba. Pakiclick na din yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay, thank you for watching.